Mahigit 200 siklista ang umariba sa First Arriba Mountain Bike Challenge sa Iriga City. 47 kilometro ang ruta ng challenge na may 8 kategorya. So this is part of our advocacies in promoting outdoor extreme sports. Yung age namin, binabaan namin ng 15 below kasi magde-develop kami ng mga bikers dito sa Bicol. Sipag at dedikasyon sa sports ang nagpanalo sa umuwing kampyon. Nag-ensayo po sa Maray, saka unang-una, di nagpara puyat, disiplina sa diri, para maraya kuha, resulta ka race. Kahit may sugat ako, ginawa ko pa rin yung best na makuha ko pa rin yung champion. Parte ang aktibidad ng ika-54 na selebrasyon ng Charter Anniversary ng siyudad. We would like to express our gratitude to the participants, mga bike organizations and individual competitors sa pagsali dito sa First Arriba Iriga Extreme Mountain Bike Challenge. Sa susunod na Extreme Bike Challenge ng Arriba, so mag-register lang sila sa sports office o kaya dito lang sa grandstand. Welcome po lahat ng participants. Sa Pebrero gaganapin ang ikalawang MTB Challenge at sa Hunyo naman ang ikatlo. Love Murillo, CSN.